Nagluluto ako, guys. I'm cooking noodles with fish ball. Ayan. Oh no! Para sa aming lunch. Oh my God! Wow! Lalagyan natin ng fish sauce. Ayan, mag-fish sauce. Really, nigga? Fish sauce lang siya, guys. And I hope this is yummy. You know, fish sauce. Ayan, fish. Kain namin ngayon, udon. Ito ngayon ang kakainin namin, guys. Udon. Udon ito ng Japan. Made in Japan, udon. So, kung masarap. Luto-luto muna tayo ngayon, guys. Hindi muna ako mag-edit-edit. Ayan, kakain kami na udon. Udon. Ayan o. Ayan. Luto ako ng nakain kami udon. Ang masarap. Tsaka may fishball siya, guys. Fishball. Meron siyang sausage and with cheese ball. Ayan. So, try natin kung masarap. Kayo, guys, kumain na ba kayo? Chill lang muna tayo ngayon. Ayan. Walang magawa. So, ayan. Magluluto ako. Basta kayong lahat. Nasa alam mo, ano? Hindi ko alam. Ayan, lagyan natin siya ng vegetable. Para masarap. Vegetable! Yes. I like vegetable so much. Ayan. Ayan, tapos, lagyan natin ito. Oh no!